Sa isang araw ng kasalang pinsan mong si Lucas, baka naman gusto mong magpunta doon, Vlad. Lola, I have a meeting in Paris. Bukas ng flight ko. I only agreed to have lunch with you here because I am just driving nearby. Hindi ko na malam na kukumbinsin mo lang pala ako magpunta sa aksal na yun. Masama pa rin ba ang loob mo na si Lucas ang nakatuluyan ni Claudine? na ni Vladimir ang tinidor na hawak ng madinigang pangalan ng ex niya. Lah. Matagal na kaming tapos ng babaeng yun. Excuse me lang po. Tumayo siya at nagpunta sa parking para mag -yossi. Sa tuwing nababanggit kasi ang pangalan ng ex niya na ikakasal na sa pinsan niyang ahas, ay nasistress siya. Sa tagal ng apo na bumalik sa upuan, ay nagpa si Donya Ambrosia Esguera na sundan nito kahit hirap siya sa paglalakad gamit ang isang tungkod. Aalalay sana ang mga bodyguards niya nang pigilan niyang mga ito. Huwag na kayong sumunod. Mag-isa nga ang naglakad ng matanda palabas ng mall at dahil hindi nakatingin sa dinaraanan ng makakasulubong ng babae, ay nagkabanggaan sila. Naku po, pasensya na po. Nabuwalang matanda. Mabil siyang inalalayan ng dalaga. Sorry po, Lola. Bakit kasi hindi ka tumitingin sa dinaraanan mo? Pasensya na po talaga. Teka, nasa na ba yung piso ko? Hinanap nito ang nabitawan nitong bariya hanggang sa matagpuan itong hinahanap sa kamay ng isang lalaking nakapamulsa Nakakapasok lamang sa mall. Si Vlad. Akin na yan, sir. Mabilis na inagaw ni Melrose sa lalaki ang barya niya. Ang laki namang barya niyan? Komenta ni Vlad bago tuluyang maagaw ng dalaga ang barya sa kaning kamay. Antigo kasi ito, sir, kaya malaki. Hindi ako tanga para hindi malamang antik yan. Sa katangahan mo, mo ng lola ko. Eh, hindi ko naman po sinasadya eh. Eh ko po itong barya na ito, sir. Bibigyan ko ng papacheck up si Lola. Do you think we need your money? Inawat ni Donya Amber ang apo. Patingin nga ako iha ng barya na yan. Kung hindi mo na itatanong eh, isa akong kolektor. Mahilig ako sa mga antigong bagay. Patingin ang barya na yan at baka sakaling yan ang isa sa mga bariyang bubuo sa koleksyon ko. Iniabot ni Melos ang barya sa matanda. Talaga po? Sa tingin niyo po ba, magkano yan lah? Seriously, Lola? Bibilhin niyo yan? Naiinis na anas ni Vlad nang makitang napangiti ang lola niya. Iha, anong pangalan mo? Melrose po. Melrose, mababagong ng bariyanto ang buhay mo. Nawiwirdohan si Melrose sa matanda pero pumayag na lang din siya ng hingin nitong numero niya. Akala niya ay i-scam siya ng maglolang yun, mabutin lang at hindi naman tinangay ng dalawang bariya niya. Ano ate, nabenta mo? Tanong ng kapatid niyang may karga pang ang 11 months old na sanggol, eh buntis na naman. Hindi pa, pero may sure buyer na ako. Mabuti naman nate, wala na kasing panggatas si Lia eh. ang asawa mo, kailan ba yan maghahanap ng trabaho? Ate, alam mo namang minamalas yung isa sa factory Huwag ka mag-alala, magbabayad naman kami kapag nakapagtrabaho na siya. Gusto niya pa sanang pagalitan si Miki, pero alam niyang masama yun sa buntis. Oh, bakit nakasimangot yung kapatid mo? Ang nanay Gwen ngayon. Tinanong ko lang naman kung kailan magtatrabaho ang asawa niya. Masama ba yun ay? Ang dami na kasi nating problema eh. Ibinanda e, mo pa yung maliit na lupang minana mo sa lolo. Tapos ang tatay may sakit. Hindi naman namin kaya ni Bunso lahat. Ano ka ba naman, Milrose? Ikaw ang meron. Napakadami mo namang reklamo. Si Milvin nga walang imik. Paano naman iimik ang batang yun? Takot sa inyo. Ay nako, ngayon lang ako nakakita ng ganyang klase ng ate. Wala man lang malasakit sa kapatid at sa mga pamangkin. Nay, wag naman ho kayong magsalita ng ganyan. Mahal ko ang mga kapatid ko at mga pamangkin ko. Pero hindi naman tama na hinahayaan natin mula siyang gagawin para sa mga bata. Ayawan ko iyo. Akala mo kung sino ka. Nilayasan na siya ng nanay niya. Mangyak-ngyak na lang siyang pumasok sa sarili niyang kwarto. Ganoon naman lagi ang nangyayari. May sabihin man siyang mabuti o masama, parehas lang. Pumasok siya sa trabaho nang walang kumakausap sa kanya, maliban na lang sa tata niyang bedridden ngayon dahil madalas itong hingalin at hindi makahinga dahil sa sakit sa puso. Narinig ko kayo ng nanay mo kanina. hindi lang po kami nagkaintindihan tay. Pasensya na po kung nagtalo kami. Tama ka naman anak eh. Kaya lang, iba kasi mag-isip ang nanay mo. Hayaan mo't kakausapin ko siya. Tay, huwag na po. Baka kayo na naman ang magtalo ni nanay. Alam niyong bawal sa inyong magagalit. Okay lang po ako. Naiindinan ko naman si nanay eh. na lang siya ng tatay niya na parang bata pa rin siya. Hinago nito ang likod niya. sa kanito tinapik ang balikat niya. Napakabait mong ate. Hindi ko alam kung ano nang mangyayari sa pamilyang to kung hindi mo ako pinalitan sa pwesto ko bilang tagapagtaguyod. Mamamatay akong payapa dahil alam kong secure ang nanay mo iyo. Tatay naman, huwag kang magsalita ng ganyan. Gagaling ka po. Nag-iipon ako ng pera para pang opera mo. Kaya magpapalakas ka para kapag kumpleto na ang pera, magiging matagumpay ang operasyon mo. Huwag kang mag-alala, anak. Sisikapin kong mabuhay pa ng matagal. Pinahid na niya ang mga luha sa kanyang mga mata. Papasok na po ako. Kumain na po kayo, tay, ha? Pilit niyang alisin ng lungkot sa mukha niya nang makasalubong ang bunso nilang si Melvin sa daan. Ate ko maganda, papasok ka na? Oo, umuwi ka na, huwag mo na akong ihatid sa sakayan. Pigil niya dito, nang sabayan siya nito sa paglalakad. Naku, mahirap na ate, baka tangayin ka na lang ni Bernard, patay na patay pa naman yung sayo. Huwag ka mag-alala sa akin, kayang-kaya kong butasan ng tagilira nun kapag nagtangka ang tangayin ako. Tinawa na lang ni Melvin ang biro niya hanggang sa mahalataan nito ang problema sa kanyang muka. Nag-away na naman ba kayo ni nanay? Paano mo naman nalamang si ang kaaway ko? Kapag kasi mukha kang galit, si ate Miking kaaway mo. Kapag malungkot ang itsura mo, sinanay. Nako, talagang kilala mo ang ate mo ha? Siyempre naman, ganun talaga kapag mahal na mahal ko. Niyakap siya at hinalikan nito sa pisngi. Wala talagang hiya sa kataw ng kapatid niya kapag nilalambing siya na kahit nasa may sakayan pa sila ng jeep ay sobrang lambing sa kanya. Eto namang batang to, Papasok na ako. mag ka ha. Medyo expired ng hininga mo eh. Tawa ng tawa ang kapatid niya bago siya inalayang sumakay sa jeep. Ingat kayo sa ati ko Ah. Sabi pa nito sa mga kasama niya sa jeep. Napailing na lang siya nang mapakapit sa bag nito ang babaeng kanyang katabi. Halos 30 minuto lang ang layo ng bahay nila sa Benondo kung saan siya nagtatrabaho bilang tendera ng Chinese street food. Mabait naman ang amo niyang Chinoy kaya matagal na siyang nagtatrabaho para dito. Dahil hindi siya tapos sa pag-aaral, hindi na nangangarap si Melrose ng trabahong mas maganda pa doon. Ang mindset ko ngayon ay makapag-ipon ng magkaroon ng pangnegosyo. Ani Melrose sa kaibigan na si Hazel. Pero hindi mo yun magawa dahil nauubos lang din sa bahay niyong sinasahod mo. Actually, minsan kulang pa. Walang buhay na tugon ni Melrose. Tutal si Hazel lang may alam ng mga na niya sa kapatid niyang si Mickey at sa nanay niyang paborito ang kapatid ng pasaway. Hewan ko ba naman kasi sa'yo? Niayaya ka na ni, ni Bernard mag-live-in. Ayaw mo. Mm, bakit ako makikipag-live-in doon? Eh, hindi ko ngayon boyfriend, ha? Ano naman? At least, makakalayo ko na sa pamilya mong toxic. Hazel naman, alam mo hindi pwede. Kawawa naman si Melvin kung iwan ko mag-isa doon ng batang yon. Kaya di isama mo. Tutal naman, mahal na mahal ka ni Bernard. Kahit kargador lang yun, madami yung pera at raket. Siguradong hindi ka magugutom. At sa sobrang mahal ka nun, siguradong tatanggapin niya pati ng bunso Hayaan mo doon yung kapatid mong akala mo anak mayaman at nakaasa lang sa inyo ni Melvin. Kahit yung si Tita Gwen, naku talaga. Kung hindi ko lang favorite ang Bicol Express niya, eh maiinis na ako sa kanya. Sobrang favorite niya yung anak niyang pangalawa na tipong pinababayaan na niyong nararamdaman niyo ni Melvin. Ano ba kayo sa bahay na yun? Wallet? May sakit ang tatay namin, Hayes. Kailangan kami noon. Napabuntong hininga na lang kay kaibigan niya. Eh, suggestion ko lang naman yon. Alam ko naman na wala ka talagang mag sa sitwasyon mo. Pero sana naman si tita, pursigihin niya din ang hilaw niyang manugang. Aba, magiging dalawa ng anak ni Mickey at Nuno. Ganyan pa rin. Sino na naman ang aasahan sa gatas at diaper? Pinapagatas pa nga at diaper si Yuki. Madadagdagan na naman ang responsibilidad mo kahit na ikaw tong single at malaya. Mahabang reklamo ni Hazel habang binabaligtad ang mga siopaw na nakasalang sa malapad na kawali. Tama naman ang sinasabi ng kaibigan niya. Pero hindi nito nakikita ang isang bagay na obvious naman. Mahal ni Melrose ang kanyang pamilya. Nagtitiis siya sa toxic na buhay na yun dahil yun lang ang meron siya. Wala siyang boyfriend dahil wala namang naidult na magandang ex niyang si Dan. Pinadami lang ng lalaking yon ang insecurities niya kaya isinumpa niya na ang pagnonobyo ay hindi para sa kanya. Ang dami pang sinabi ni Hazel pero ito ang nakakuha sa kanyang atensyon. Sana makakita ka nilang ng lalaking mayaman at mamahalin ka para makaalis ka dyan Cinderella. Naiiling na kinuha ni Melrose ang luto ng siopaw saka inabot yun sa naghihintay na customer. Gabi na at magsasara ng store nila. Grabe, girl. Sobrang pagod ko kakaluto. Ikaw, kamusang utak mo. Gumagana pa? Okay pa naman. Inom kaya tayo. Kahit isang long nick lang. Nako, Hazel. Maglubay ka. Kaling ka ba to sa pag-inom mo, ha? Kapag tumagos ka na sa pintu nyo? Natatawang hinila nito ang kanyang buhok. Aray! Nang silipin ni Melrose ang cellphone niya, eksaktong tumunog yun. Mabilis niyang sinagot ng tawag. Hello? Ito nga po si Melrose Natividad. Sino ba yan? Reklamo ni Hazel na idinikit pa ang tenga si cellphone niya habang kausap niyang tumawag. Wait lang. Nasaan ka ngayon, Miss Natividad? Anang babae sa kabilang linya na halata sa boses na may edad na. Sino po ba kayo? Ako si Flora, assistant ni Donya Amber Isgara. ganin ho ba? Eh, nandito pa po ako sa trabaho. Pauwi pa lang po. Pakisend sa akin ang address ng trabaho mo at susunduin kita. Po? Tungkol ito sa bariya. Hindi ba sinabi mo kay Donya Amber na kailangan mo ng pera para sa kapatid mo ng mga anak? Opo. Pinasusundo ka ni Donya Amber para sa bariya mo. Mabuti na lang at hindi niya yun inihiwalay sa katawan niya. Eh, sige po. Pinauna na niya si Hazel pero hindi to pumayag. Gusto kong siguraduhin safe ka. Apa? Baka bukas mabalitaan ko na lang na may nangyari ng masama sa Nagulat na lang silang magkaibigan sa isang Rolls Royce na kulay blue at silver na huminto sa kanilang tapat. Napasinghap na lang dalaga na sa ganda ng sasakyan. Pero mas ikinagulat niya kung sino ang lumabas sa kotse. Nakasuot ng polong lalaki na nakabukas ang tatlong botones sa taas. Kitang-kita nilang magkaibigan ng makinis at matipuno nitong dibdib. Nagsusumigaw sa tikas ng katawan nito ang mga salitang sexy at macho. Pati si Hazel, napatunga nga sa si lalaki habang magkatabi silang magkaibigan ngayon. Ikaw si Melrose, di ba? Paaskad na tanong ng lalaki sa kanya. OMG! Kilala mo siya, be? Siniko niya si Hazel. Magtigil ka. Kailangan mo sumama sa akin. Um, sabi ng assistant ni Donya Amber, siyang susundo sa akin. On the way ako papunta sa lola ko. Kaya inutusan niya akong isabay ka na. Tinulak na lang siya ni Hazel nang mahalata nitong nag-aalangan siyang sumama. Mabutit na salo siya ng lalaki. Sige na Pogi, isama mo na yan. nang naglakad si Melrose papunta sa kotse ng lalaki. Kailangan naman kasi talaga niya ng pera. Pinanood lang siya ni Vlad nang sumakas siya sa likod ng driver's seat bago siya nito dinungaw doon. Driver mo ba ako? Bakit siya ko uupo? Um, pasensya ka na. Isin ba dapat? Hindi na nagsalita si Vlad at ipinagbuka siya ng pinto sa tabi nito. Napapahiyang lumipat siya doon bago sila tuluyang umalis ni Vlad. Bye, bye Melrose! Magpakasaya ka! Paano siya magpapakasaya kung nakakunot ang noon ng kanyang sundo? Dala mo ba yung piso? Oo, dala ko. Hindi ko alam kung bakit gusto ni Lola ang koy na yan. But I have to warn you, huwag na huwag mong guguyuin ng Lola ko dahil ako makakalaban mo. Anong pinagsasabi mo? Hoy, hindi ako scammer, no? Mabuti nang maliwanag yun sa'yo. I don't trust you. Hm, siguro wala nagmamahal sa'yo, no? Napaka mata -pobre mo. Hindi kita hinuhusgan sa estado ng buhay mo. Hinuhusgan kita dahil babae ka. Wala akong tiwala sa'yo. Dalawang babae lang ang pinagkakatiwalaan ko sa buong buhay ko. Si Lola at ang assistant niyang sinanay Flora. Ah, naloko ng babae. Napagtantong saad ni Melrose. Ano ka mo? Wala. Wala akong sinabi ah. Huwag ka mag-alala sir. Legit ang bariya ko. Pinatingin ko si ibang eksperto. Tsaka ang lola mo naman mismo nagsabi eh. Interesado siya sa bariya. At kapag nabili na niya ang bariya ko, hindi mo na ako makikita habang buhay. Iyon ang pangako ni Melrose kay Vladimir. Ngunit, hindi yun nangyari. One billion. Iyan ang offer ko sa coin na yan. Pahayag ng matanda nang magtagpo sila sa malawak nitong sala. Halos mahulog naman si Melrose sa kinauupuan dahil sa narinig. O, o, one billion po? Oo, iha. Kasama ng isang komportabling buhay at ang apo kong si Vladimir. Po? Bukod sa si pera, kasama ang komportabling buhay at ang a, apo niyo? Ano pong ibig niyong sabihin? Piso lang po ang halaga nitong bari ako noong panahon ng Kastila. Ganyan po ba talaga ngayon ang palitan ng ganitong anti-coin? Napalunok na lang dalaga nang makitang gumagawa na ng checking matanda. Teka lang po na niya, Amber. Package deal po ba ang alok niyo? Eh, hindi pwedeng mamili lang ng isa? Masaya na po kasi ako sa one billion eh. Alam niyo po kasi, kailangan ng heart transplant ng tatay ko para makasama pa namin siya ng matagal. Pero hindi ko po kailangan ng apo ninyo. Kailangan mo siyang pakasalan, Iha. Oo? Oh, kasal po? Ba bakit ko po siya kailangan pakasalan? Mahalaga sa pamilya namin ang Skodo coin na hawak mo. Gawa po yan sa Colombia at mula pa sa dating hari ng Espanya, at tanging puro gintulang ang materyalis na ginamit sa bari na yan na ginawa noong 1799 at iniregalo sa pamilya namin noong panahon ng Kastila, simbolo ng pagkakaibigan at kapayapaan ng koy na yan, Iha. Natatandaan mo ba ba kung paano mo nakuhang ang bariya? Um, ibinigay e po sa akin niya ni Bugoy, yung batang niligtas ko po dati sa pagkakalunod. <laughs> Alam mo ba kung nasaan siya ngayon? Umiling si Melrose. Nasa labas si Bugoy. Nagtatakang sinundan niya ang babaeng assistant na binulungan ng matanda. Ilang sandali lang, pumasok ng tinutukoy ni Donya Amber, si Bugoy. Pinatatawag niyo daw po ako lah. Siguro masyado pa nga mga bata noon para maalala. Pero itong baryan na to, ang naging simbolo ng pangako ninyong magpapakasal kayo sa tagdang panahon. What? Talagang seryoso ba kayo sa mga kwento niyo sa akin noon, Lola? Bulalas ni Vlad nang maalala ang usapan nila ng lola niya tungkol sa barang ibinigay niya noong seven years old siya sa isang batang babaeng hindi niya maalala ang pangalan. Teka lang po, Donya Amber. Yung si Bugoy. Kinulungan ko yun ang muntik na siyang malunod sa ilog malapit sa probinsya namin. Mga bata pa kami noon. Oo nga po at sabi niya, pakakasalan niya ako pagtanda namin. Pero sigurado akong hindi na siya kamukha ng apo ninyo eh. Natigilan din si Melrose sa sinasabi ng matitigan ng mukha ni Vladimir. I ikaw yung batang yon? Napakalapad ng tini Donya Amber nang mapagtanto ng dalawang ibig niyang sabihin. Sobra ako nagpapasalamat sa batang yon na kinikwento ni Vlad. Ikaw, Melrose. Ikaw ang nagligtas sa buhay ng apo ko. Mabuti na lang mo ang bariya. Makakabaya na din kami sa kabutihan mo, Iha. Kaya nakikiusap kong huwag mo nang tanggihan ang inaalok ko. Parang gusto nang bawiin ni Melrose ang baril sa kamay ng matanda. Hindi siya papayag na magpakasal sa lalaking yon, lalo pang at masama ang tingin nito sa kanya ngayon. Halatang ayaw sa kanya ng lalaki. Pumasok sa sariling opisina si Donya Amber, saka ito sinundan ni Vlad. Lola, ano bang sinasabi ninyo? Hindi ako magpapakasal sa babaeng yun, nang dahil sa sanibigay ko sa kanya noon na bariyang yan. Then say goodbye to 100% of your shares. Ano? Lola? apo mo ko. Kaya ako nga ito ginagawa para sa'yo. Apo kita at mahal kita. Akala mo ba hindi ko alam na kaya ka ipinagpalit ni Claudine at dahil sa kawalan mo ng interes sa pagpapamilya? Ang gusto ni Claudine lumagay na lumagay sa tahimik at nang malaman niyang hindi mo kayang ibigay yun sa kanya, pinili niya si Lucas. Alam ko, Apo, masyadong masakit para sa iyo na naghiwalay ang mamagulang mo at naiwan ka sa akin. Hindi ka tulad ng mga pinsan mong buong pamilya. Pero hindi naman ibig sabihin noon. Hahayaan na kitang maging mag-isa habang buhay. Ito na lang naiisip kong paraan para makapag-asawa ka na. Hindi na ako pabata, Apo. Gusto kong mamatay ng payapa dahil alam kong may mag-aalaga na sa'yo. Hindi ko hihinging pag-isipan mo ang bagay na to. Na seryoso kung tatanggalin kitang ng mana at posisyon sa kumpanya kapag hindi ka sumunod sa kasunduan. Kailangan mong pakasalan si Melrose sa ayaw sa gusto mo. You can't do this to me, Lola. Watch me, Apo. Pagod na akong panoorin kang isabutahin kaligayahan mo. Ako nang gagawa nun simula ngayon. Ano bang malay natin? Baka naman siya talagang babae para sa'yo. Pilit niya ikinalman ni Vlad ang sarili habang nakikinig sa usapan ng dalawang babae sa labas. Pasensya na po talaga, Lola Amber. Hindi ko po matatanggap ang offer ng pakakasalan ko ang apo ninyo at magiging parte ako ng pamilyang to. Isisoli ko na lang po ng libre ang bari akong mahalagayin sa inyo. Pasensya na po sa abala. Alis na po ako. At teka sandali iha. Alam ni Vlad na hindi na nahabol pa ng lola niyang babae. Wala na dapat siyang problema dahil hindi naman pala mapagsamantala ang dalaga. Ngunit nagulat na lang siya kinabukasan nang tutuhanin ng lola niyang banta. Hindi na nga siyang may-ari ng isang daang porsyento ng shares niya sa kumpanya. Nasa pangalan na ito ng lola niya, pati na ang pagiging chairman ng Isgera Motor Industries. Lola! Kinakatok niya ito ngayon sa opisina, pero dinampot lang siya ng mga gwardya. Bitiwan nung ako! Lalabas ako ng kusa! Binitawan nga siya ng mga security, kaya nakasakay siya ng padabog sa kanyang sasakyan. Doon siya nakatanggap ng tawag mula kay Flora. Nanay, nandyan ka pa ba sa labas? Opo. Nanay ang tawag niya dito dahil katuwang ito halos ng lola niya sa pagpapalaki sa kanya. Ang unfair ni lola. Hindi mo talaga maiintindihan si Donya Amber anak. Siyempre nakikita mo lang iyong resulta ng desisyon niya. Iayaw nga ng babaeng magpakasal. Ano bang gusto niya? Magmakaawa ko dun? Ang gusto ng lola mo, makahanap ka ng babaeng makakasama mo sa habang buhay. Hindi na siya bumabata. Ako din. Hindi mo kami makakasama ng matagal. Desperada na siyang pilitin ka magpakasal. Ayoko nga po. Hindi ba alam niyo naman yun, Nay? Ang parents ko, Nasaan sila? May kanya-kanya ng bahay. Hindi para sa lahat ng pagpapamilya. Subukan mo lang kaya, iho. Wala namang mawawala. Matagal bago siya nakasagot. Saan ba nakatirang babaeng yun? Kasalukuyan namang nasa trabaho si Melrose. Pilit siyang pinipiga ni Hazel na magkwento tungkol sa gwapong lalaking sumundo sa kanya nung isang gabi. Kaso, ayaw niyang maghisterikal ang kaibigan niya at impluensyan pa siyang baguhin ang naging desisyon na tanggihan ng alok ng lola ni Vladimir. Hindi pa sira ulo niya para pumayag sa ganoong setup. Kung mag-aasawa man siya, iyon ay dahil sa pagmamahal. Sabihin na ng lahat na mahirap na nga siya. Masyado pa siyang nag e pagdating sa pagpapakasal. Pero hindi niya talaga masisikmurang magpakasal sa lalaking hindi niya naman mahal at hindi siya mahal. Mali, bigay mo order sa akin. Untag ng isang Chinese na babae sa harap niya. Po? Bingi ka ba? O di ka la-focus sa gawa mo? Sabi ko, malibigay mo order sa akin. Pasensya na, Mrs. Chen. Papalitan ko na lang po. Mabuti't mabilis na kumilo si Hazel para saluhin ang kapal pa Kailangan mo ba ng break? Oo, saglit lang kasi bago ako malis sa bahay, hindi na naman wakay ng ang tatay eh. Makikibalita lang ako. O sige na, ako na muna dito. Lumaba siya para tawagan si Melvin ang kasalukuyang naka-day off. Pero ganoon na lang ang pag-aalala niya nang hindi ito sumagot. Ilang beses niya itong kinawagan pero wala. Ano? Nakontak mo na? Usisa ni Hazel nang maubos din ang pila ng mga customer. Wala nga sumasagot ni isa sa kanila eh. Kahit si nanay hindi sinasagot ang phone. Oo, uh, wag kang umiyak. Walang mangyayaring masama sa tatay mo, okay? Kumalma ka lang. Pero hindi na napigilan ni Melos ang pag-aalala sa kanyang isip. Anong oras na ba? Tatawag ako kay boss. Magpapaalam ako. E, paano kung sisantihin ka ni Chikwa? Alam mo namang nakadepende sa performance ng boylet niya ang mood niya. Paano kung bad mood siya ngayon? Naku, hindi ko na alam kung paano ka pa ipagtatanggol. Hayes, kailangan kong malaman ang lagay ng tatay. Madami pa tayong tindabi. Eh. Saka, papunta na yung si Chikwa. Anong sasabihin ko? Magkano ba lahat yan? Dahil sa sobrang focus sila meron sa kasalukuyang problema, hindi nila pares napansin si Vlad. Oh my gosh! Sakto naman pala ang knight and shining armor mo eh. Bibilhin mo ba lahat, Pogi? Oh, uh, yes. For takeaway. Anong ginagawa mo dito? Tanong niya sa lalaki habang busy si Hazel sa pagbabalot ng mga sopaw, somay, at hopyang paninda nila. Andito ako para makipag-deal sa'yo. Deal? Sayo. deal? Hindi ba sabi ko hindi ko tatanggapin ang alok ninyo? Luke, masaya ako sa ginawa mong yun. Kaso hindi naging magandang epekto sa akin eh. Kailangan natin mag-usap. Eksaktong tumunog ang cellphone niya. Teka lang, mamaya tayo mag-uusap. Mabilis niyang sinagot ang tawag. Melvin, bunso, ano bang nangyayari? Bakit hindi ka sumasagot sa tawag at ex ko? Ate! Umiiyak si Melvin sa kabilang linya yung nagpasikip sa dibdib ng dalaga. Ate, si tatay. Nasa ICU. Kailangan na niyang magpa-opera. Natulala siya sa kasunod-sunod na tumulo ang kanyang mga luha. Oh, ano nangyari Melrose? Pupunta na ako. Parang aligagang naghanap si Melrose sa masasakyan pero walang dumadaan na tricycle o jeep. Saan ka ba pupunta? Tanong ni Vlad. Wala kang pake. I know you needed help. Nandiyan lang ang kotse ko. Ihahatid na kita. Inisang tabi na ni Melrose ang lahat ng pride niya at pagkabayad ni Vlad sa mga paninda nila, ay sumakay na siya sa kotse nito. Ipaniliwanag sa kanya ng doktor ang nangyari. Wala siyang naintindihan sa mga medical terms, pero isa lang na unawaan niya. Nasa panganib ang buhay ng kanyang tatay. May donor na daw, pero kailangan ng perang papaopera. Kung hindi pa natin magagaw ang operasyon sa lalong madaling panahon, mapipilitan ng donor na ibigay sa susunod na nakapila ang puso na para sana sa tatay mo pagpapatuloy pa ng doktor. Magkano po bang kakailanganin? Malaking halaga, Iha. Ipatawag mo na lang ako kung ano mapagdesisyon na ng pamilya ninyo. Nagulat na lang siya nang pihitin siya ni Vlad paharap dito. Nagtitiwala ka ba sa mga taong to na kayo nilang operahan ng tatay mo ng maayos? Ano bang tanong yan? Wala nga kaming pambayad. I will pay for it. Ano? Sabihin mo lang kung dito o doon sa ospital ng pamilya namin. I can make arrangement for you. Teka, bakit mo ba ginagawa to? Sabihin na lang natin kailangan kita. May kung anong karayong tumusok sa puso ni Melrose. Iyong malamig at nagyayelo niyang puso para sa mga lalaki, bigla na lang tumibok ng pagkabilis-bilis ng dahil lang sa sinabi ni Vlad at sa mga titig nito sa mga mata niya. Please, hayaan mo kung tulungan ka. Alam niyang may kapalit yun, pero may pagpipilian pa ba siya? Buhay na ng tatay ng nakasalalay. Kung kaya pa siyang dalhin sa ospital ninyo, doon na lang. Sige, tatawag na ako sa tito ko. Mabilis na nailipat sa Madrigal Heart Center ang kanyang tatay. Isang malaking pribadong ospital yon na sa pagiging mahusay sa larangan ng cardiology. Isang dang porsyento din ng success rate ng ospital na yon pagdating sa heart transplants. Your father will be alright. Paniniguro ni Vlad sa kanya habang hinahaplos nito ang kanyang balikat at hindi nga nagkamali ang mga salita ng binata. Lumabas ang doktor na nakangiti pagkatapos ng halos kalahating araw. It was a success, Vlad. I'm glad you trusted me on this. Thank you, George. Di ako makapaniwala sa sinabi mo sa text. Totoo bang ba tatay ng fiancé mo ang inoperahan ko? Yes. Siya si Melrose. Natulala ang gwapong surgeon nang makita ang dalaga. Wow, she's gorgeous. Makikipagkamay sana ang doktor kay Melrose pero pinigilan ito ni Vladimir. Hands off man. Salamat sa pag-clear sa schedule mo para sa emergency operation na to. Wala yun. Sige, balik na ako sa opisina. Ipapahanda ako na din yung kwarto ni Mr. Pablo Natividad. Thanks. Naiyak na lang si Melrose sa narinig. Okay na si tatay? Tumango si Vlad. Salamat. Salamat talaga Vlad. Niyakap siya ng lalaki at nakakatawang hindi siya nakaramdam ng pagkailang. Pakiramdam pa ni Melrose ay komportable siya sa bisig ng lalaki. Alam ko, eh, hindi libre yung ginawa mo. Sabihin mo sa akin kung anong kapalit. Halatang hindi nadinig ni Melrose ng fiancé pakilala sa kanya ni Vlad sa kausap ng surgeon kanina, kaya ipiniliwanag nalang ulit ng binatang tungkol sa bariya. Ibinigay ko sa iyo yung bariya dati kasi sobrang nagpapasalamat ako na inaligtas mo ang buhay ko noon. Hindi ko alam na yun palang maging dahilan. Para mapunta tayo sa para sa sitwasyon na hindi naman natin pwedeng takasan. Ikaw siguro may choice. Pero ako, wala. Lahat ng meron ako, Melrose. Pwedeng mula sa akin. At ikaw lang magiging dahilan para hindi yun mangyari. Pakasalan mo ako. Ayun ang kailangan kong kapalit. Napatiting si Melrose sa mga mata ng lalaki. Mukhang katulad niya, kahapon nang malamang nasa panganib ng tatay niya, disperado na din ito. I promise. I'll make sure na hindi ka talo sa deal na to. Sige. Gagawin ko to. Kasi malaking utang na loob ko sa'yo. Hindi ka nagdalawang isip na tulungan kami. Kaya pakakasalan kita. Hindi maunawaan ni Vlad, pero may nagising ang mga salitang yon na kung ano sa kanyang puso. Saya nga ba itong nakapa Hindi siya sigurado. Habang nagpapagaling ang tatay niya mula sa operasyon, ay inaasikaso naman ang mga wedding planner ang kasalilan ni Vlad. Wala na siyang iisipin. Aatid na lang siya sa mismong kasal nila. Talaga bang ikakasal ka? Tanong ng nanay niya nang mo-corner siya nito sa bahay nila. Oo, nay. ni na hindi nga namin kilala yung lalaking yun. Hmm, baka naman binenta ni ni ate ang puri niya para sa pera. Sigunda ni Miki, napamura ang nanay niya. Huwag mong sabihin tama ang kapatid mo. Binenta mo bang katawan mo, ha? Nay, eh, hindi po. At ano naman kung ibenta kong sarili ko? Kailangan ni tatay ng pera para sa operasyon niya. Hindi matuto ang tatay mo na nakapagpo opera siya ng dahil sa pagpuputa mo. Mali nga po kayo ng pagkakaintindi. At ginagawa mo pa akong tanga? Nagulat na lang siya ng sampalin siya ng nanay niya. Nanood lang si Mickey, pero mabilis na dumipensa sa kanyang kapatid na si Melvin. Nay, ano ba? Wala ba kayong utang na loob sa ginawa ni ate? Dapat nagtutulungan tayo bilang pamilya. Pero ano nangyari? Si ate na naman. Pinanood niyo lang ni Miki na lumala ang sakit ni tatay. Kaya hetong nangyari. Huwag na huwag niyong sasakta ng ate ko. Dahil lang naiinis kayo sa mga desisyon niya. Tandaan niyo. Para sa atin lahat ang sakripisyo ni ate. Doon na siya naiyak. Mabuti na lang kakampi niya ang bunso nila. Iniwan nilang dalawa doon ang nani nila at si Miki. Ate, hayaan mo na yung si Miki. Naiingit na naman yun sa'yo. Kasi ang gwapo ng mapapangasawa mo. Tapos yung kalivin niya. Mukha na pa, wala pang trabaho. Napalitan ng tao ang mga luha ni Melrose ng ganong kabilis. Sira ka talagang bata ka. Totoo naman ah. Pero ate, pakakasalan ka ba niya dahil sa katawan mo? Hindi. Ang hirap ipaliwanag eh. Basta, isipin mo na lang. Mahal namin ni Vlad ang isa't isa. Siguro nga, mahal ka niya. Kasi hindi naman niya tayo tutulungan kung hindi So Saka sa gwapo niyang yun, imposible eh, namang walang magkakagusto sa kanya at pumila sa harap niya, pakasalan niya lang. Baka talagang nabihag mo yun dahil sa ganda mo ate. Baliw, mag-asikaso ka na at ikaw naman ang magbabantay sa ospital. Basta ate ah, huwag ka lang sasakta ng lalaking yun. Okay siya sa akin. Huwag na huwag kang mag-aatubiling magsumbong sa akin kapag pinaiya ka nun ha. Babasagin ko talagang mukha niya kapag sinaktan ka niya. Ako po, Kuya Melvin. Ikinasal siyang si Melvin lang nagpunta. Masama ang loob ng nanay niya dahil pakiramdam nito. Binenta niya ang kanyang sarili sa mapapangasawa. Samantalang kapatid na si Mickey ay halatang ang nasasaktang makitang ikinakasal siya. Samantalang ito, kahit sa West ay hindi pa inihaharap ng live in partner. Ang tatay naman nila ay mahina pagaling galing sa surgery at wala pang alam sa sitwasyon. You may now kiss the bride. Sabi ng pare sa kanila. Saglit lang na naglapat ang mga labi ni Melrose at Vlad kaya na siguro ng dalaga na hindi hahantong sa romantikong relasyon ang kung anumang meron sila ni Vlad. Para lang yun sa manen ng lalaki at posisyon. Bagay na wala naman din siyang problema dahil buhay ang kanyang ama. Pagkatapos ng kasal, pinalipat na agad siya ni Vlad sa bahay nito. Hindi ko alam kung paano ka pa mapapasalamatan, Melrose. Naibalik na sa akin lahat ng butik na mula. Okay na din si tatay. Makakalabas na daw siya pagkaraan ng tatlong linggo. Siguro naman, Quits na tayo. Oo. Talaga bang kailangan nating magsama sa iisang bubong? Nasa kondisyon ni Lola. Mabuti. O walang babaeng magagalit? Single ako. Talaga? Mukha ba akong nagsisinungaling? Mukha kang babaero eh. Pwede mo akong tawagin ng kahit ano. Wag lang yan. Galit ako sa mga babaero at talakero. I hate infidelity. Sinusumpa akong hindi ako tutulad sa mga magulang ko. Kaya makakaasa kang hindi ko ko. So, seryoso ka na tong kasal na to? Tunay ang kasal natin at marriage certificate. Kaya seryoso ka na to. Hindi na nag-isipan ng kung ano-ano si Melrose. Naroon siya dahil may isang salita siya. Pinagamot ni Vlad ang tatay niya, kaya ang kasal na yon ang kabayaran sa utang na kay Vlad. Kung hindi siya kasama ni Vlad, naroon naman siya kay Donya Amber at nakikipagkuntuhan. Madami silang ginagawa tulad ng pagsasalon at pagluluto. Maraming salamat talaga, Iha, at sinamahan mo ko sa pamimili. Yan ang unang beses na naglakad ako ng ganoon sa loob ng malawak na grocery store. Magandang exercise po yan. Na-exercise na po kayo. Nag-e-enjoy pa kayo sa pagpili ng mga bibilhin. Ganoon pala ang pakiramdam na maging housewife. Kumusta naman ang unang linggo niyo ni Vlad sa bahay? Okay naman po. Salamat po sa mga regalo. Ikaw ang pinakamagnang regalo na tanggap naming maglola sa buhay, Iha. Sa totoo lang, nang sinaglit mo si Vlad eh, sobrang malulungkutin ang apo ko. Pero nang maging kalarukan niya sa saglit na panahon, ay eh, nagkaroon siya ng sigla. Ay eh, kinikwento po ba niya ako nun sa si inyo? Madalas, ikaw lang ang bukang bibig niya. Kaya nga hindi ko siya agad kinuha sa probinsya nung mga panahong yun. Kaya lang, ikaw naman daw ang umalis. Ako po, lumipat po kami ng pamilya ko sa Maynila eh. Naaalala niya noon na pati si Mickey ay kalaro si Bugoy. Iyon ang tawag niya kay Vladimir noon dahil hindi niya alam ang pangalan nito. Iyon ang magdamag nilang pinagkwentuhan ni Vlad nang makauwi ito galing sa opisina. Naaalala mo ba nung araw na nalunod ako? Kakahiwalay lang mga magulang ko noon. I hate them. Hindi ko alam kung bakit pa nila ako binuhay noon. Gayong ayaw naman pala nilang sa isa't isa. Kaya eh, wala na talaga akong planong umahon noon eh. But you rescued me. Hindi ko alam ang mararamdaman ko noon. Pero nang makita kong umiiyak at nag-aalala ka sa akin, hindi ko may wasang mapaisip na ikaw nga na hindi ko kilala, umiiyak dahil muntik na ako mawala. Paano pa kay si Lola na mahal na mahal ako? Pinaintindi mo sa akin noon na hindi lang sarili kong mahalaga. Salamat sa iyo. Lumaki akong gwapo at napakinabangan ni Lola sa kumpanya. Hindi ako ang dahilan niyan. Sadyang mahal mo lang talaga si Lola Amber. Tsaka ikaw ha? Hindi naman porke naghiwalay ng mamagulang mo, wala ka ng karapatang mabuhay. Nabuo ka kasi mahal nila noon ang isa't isa. Sadyang hindi lang talaga sila nagkaunawaan. Hindi sila nag -click. Ang hirap naman kasi talagang humanap ng taong makakaintindi sa'yo. Tingnan mo ako. Kung hindi pa dahil dyan sa piso mo, baka single pa rin ako hanggang ngayon. Napangiti siya. Pero natigilan din sa ginagawang pagtatabi ng mapinagkainan nila ni Vlad nang hindi sinasadyang mahawakan ni Vlad ang kanyang kamay. Ako na dito. Magpahinga ka na sa kwarto. Tutulungan na kita. Madami pa naman akong oras eh. Hindi naman porke kasal na tayo. Eh may obligasyon ka ng tulungan ako sa mga gawain bahay. Hindi din naman porke mag-asawa na tayo. Ikaw lang dapat na kumilos dito sa bahay. Hindi kita katulong Melrose. Asawa kita. Hindi maiwasan ni Melrose sa makaramdam ng kilig dahil sa sinabi ng binata. Sa unang pagkakataon, Nakaramdam siya ng ganong klase ng siguridad sa buong buhay niya. Nasanay kasi si Melrose na sa kanya nakadepende ang buong pamilya niya, lalo na nung mga bata pa sila. Siya ang halos lahat gumagawa sa bahay, lalo na kapag ayaw ni Mickey mautusan. Bakit ka natulala? Uh, oh, wala lang. Nagwagupuhan ka sa akin oh. Ay, masyado ka namang bilib sa sarili mo. Bad yan. Hindi na nga niya naawat si Vlad na tulungan siya sa mga hugasan habang nagkwakwintuhan naman sila ng tungkol sa pamilya niya. Nagwalis din ang lalaki. So, ang nanay mo, paborito si Mickey? Oo, kasi siya yung sakitin sa amin. Naaalala ko nga noon, kapag nagkasabay kami ng sakit ng si Mickey, siya agad ang dinadala sa ospital kasi mahina ang katawan niya. At ikaw? Gumagaling naman ako ng kuse May powers yata ako. Natawa na lang si Vlad ng pabiro niyang amoy ng kilikili niya. Mabilis na nagpunas ng kamay ang lalaki at nalapitan siya. Patingin nga ng powers mo, akman itong aamoy ng kilikili niya nang tumakbo siya palayo dito. Para silang mga batang naghahabulan sa sala hanggang si mahuli siya ni Vlad. Imbis na ang kilikili niya ang ng lalaki, isang hindi may paliwanag na damdamin ang nagtulak sa binatang hagka ng labi niya. Hindi siya tumutol. Kusang napapikit pa nga ang mga mata ni Melrose hanggang sa bitawan siya ng lalaki. Masim nga. Pabirong sabi ni Vlad saka ito nagpunta sa kwarto nito. Simula noon, siniguro na ni Melrose sa palagi siyang mabango. Nakakailang naman si asawa niya kung talagang ang nangangamoy siya. Sa loob ng isang buwan nila Vlad at Melrose, wala namang naging problema dahil gentleman ang lalaki. Bukod sa isang halik na yon na naganap lang naman dahil sa pagbibiroan nila naging maingat na si Vlad sa kinagawa. Ang utak ng ni Melrose ang may diferensya. Paano ba na may aksidente niyang nakita si Vlad na naglalakad ng topless sa kwarto nito nang mapadaan siya? Hindi alam ng binata kung anong klase ng pagpipigil ang ginawa ni Melrose. Huwag lang pasukin si Vlad sa kwarto nito at tambahan. Napapailing na lang siya sa mga imagination niya habang naglilinis ng bahay. Wala siyang trabaho pero may alawan siyang natatanggap mula sa lalaki. Kaya sinusulit ni Melrose ang pera at ginagawa niya talagang lahat sa bahay para hindi na sila umasa sa katulong. Iyon naman ngayon ang pinupunan ng kapatid niyang si Mickey. Nagpasama ito sa bunso nila na bisitahin siya para naman humingi ng pera. Wala na kaming malapitan ni Nuno eh. eh. hindi ba siya tumagal din sa mall na pinasukan niya? Ate, palaging pagod si Nuno doon. Nakakaawa na nga yung asawa ko eh. Bakit kaya hindi mo nalang pagbigyan si Nuno ng posisyon sa asawa mo? Yung madali lang, matalino naman ang asawa ko eh. Miki, matalino ang asawa mo sa mga trivia, pero tamad siya. Paalala ni Melvin. Ang yabang mo naman, Melvin. Hindi tamad ang asawa ko, no? Sabi mo sa akin, gusto mo lang makita ni ating mapamangkin namin. Manghihiram ka pala ng pera eh. Hingi ito. Madami namang pera yan si ate Walang trabaho, pero may pera. Eh, hindi naman ako bastang walang ginagawa dito, Miki. Akong nag aasikaso sa bahay at sa papasok ni Vlad. Ah, Katulong ka dito ate. Umuwi ka na nga lang Miki. Naiinis ako iyo eh. Tumahimik ka dyan Melvin. Si ating kinakausap ko. Sige, bibigyan kita ng pera. Pero sana naman maghalip na ng trabahong asawa mo. Dahil nakakaya naman kay Vlad. Siyang nagbayad sa pagpapagamot kay tatay. Kung malalaman ni tatay na alila ka dito, baka magalit lang yun dyan sa asawa mo. Ako? Hindi ako pinaglalaban ni Nono at pinagwawalis. Huwag mo nga yung kumpara si Nono sa asawa ni ate. Dapat lang na si gumagawa sa bahay kasi ikaw ang nagtatrabaho sa parlor. Minsan nga si nanay pa rin nag iindindi sa mga anak nyo. Lalo na kapag may hangover yung asawa mo eh. Umuwi ka na nga lang, Miki. Baka kung ano pang masabi ko sa'yo. Hindi ako uuwi. Bibigyan pa ako ni ate ng pera. Ibinigay na niya sa kapatid niya ang kailangan nito. Pagtrabahuin mo siya dahil huli na yan. Nagagamot pa rin si tatay. Ngayon kung samantalahin ng kabaitan ni Vladimir sa pamilya natin, kaya umayos ka. Sus, napakayabang mo ate. Bumalik sa pagiging maldita ang kapatid ng Mahadera. Huwag kang mag-alala. Kapag nagkatrabaho si Nono sa abroad, hinding-hindi na kami lalapit sa'yo. Halika na nga, Yuki. Pinigilan lang ni Melrose ang bunso nila nang akmang ni ito ang buhok ng kapatid nila. Umalis sa mapamangkin niya nang hindi man lang pinamano sa kanya. Napakabit mo kasi ate. Kaya ganyan yung bruhang yan. Sila ni nanay. napaka ng ugali nila sa'yo. Eh, sawang-sawa na ako makipag-awad sa ating mo eh. Kayaan mo na lang muna. Hindi ko siya ate. Ikaw lang ate ko. Sa ating tatlo, mukhang sapang sapang bunsuwi dahil sa attitude niya. Ma-attitude nga siya. Minalas pa sa lalaki. Ay, mabuti na lang ikaw ate. Okay ka na dito. Sigurado ka bang mabait si Vlad sa'yo? Baka inaalila ka na niya ha? Hindi ah. Siyempre, wala naman akong ginagawa kaya ito lang inaatupag ko. Ang pagiging housewife. Nakakaya naman dun sa tao na pagod siya sa maghapong pagtatrabaho sa pisina. Tapos, dadat na niya pa ang bahay na magulo. Eh, kailan ba ako magkakaroon ng pamangkin sa'yo? Ang dami ko nang naiisip na pangalan natin eh. Tinawa na lang niya ang kapatid niya. Saka mo naisipin ang pangalan ng anak ko. Baka may pahabol pang anak si Mickey at Nono eh. Napatawa si Melvin. Ay, naku po. At sino na namang gagaso sa gatas sa diaper? Tayo? Pagpasensyan mo muna si Mickey, ha? Eh, hindi ko na din kasi alam talaga ang gagawin sa kanya eh. Hayaan na lang nating ang Diyos at ang buhay ang magturo sa kanya ng mga bagay na dapat alam na niya. Okay ate. Nga pala, next week kapag libre ka, ipapakilala ko na sa iyo yung nililigawan ko. Bakit? Jowa mo na? Eh, hindi na siya makapaghintay. Eh. Kaya tinanong ko na kung gusto niya ba ako maging boyfriend. Ayun, kami na. Tinawanan na lang niyang kapatid dahil sa pagiging overconfident nito. Ayusin mo ang buhay mo, boy. Hindi basta-basta ang pagjojowa. Kailangan ang goal mo. Pakasalan siya. Hindi tikman. Si ate, hindi naman ako ganun, no? Tsaka, dalawa ko yung kapatid kong babae. Iingatan ko si Dayan kasi gusto ko. Iingatan kayo ng mga asawa ninyo. Ikaw lang pala, kahit wag na si Mickey. Loko-loko ka talaga. Basta ang ate Miki mo ah, babantayan mo din doon. Yes, boss. Ano ate, kakain pa ba tayo sa labas? Libre kita. Sumama siya sa kapatid niya kaya hindi siya nakapagluto. Tenex na lang niya si Vlad kung nasaan siya ngayon at nagtanong kung anong gusto niya kainin para may pag-take out niya ito. Nagulat na lang silang magkapatid nang makisalo si Vlad sa kanila. Kuya Vlad, sabi ni ate, busy ka sa office. Busy nga. Pero lunchtime namin eh. Mabuti na abutin ko kayo. Uy, si kuya. Miss ang ko. Pasimping siniko ni Melrose ang kapatid. Magtigil ka nga dyan. Tumawa lang si Vlad. Siyempre. Ilang buwan na kami magkasama sa bahay ng ate mo. Madalas ko nga siyang namimiss ngayon eh. Knox, Dahil dyan sa kasutan mo kuya. Ako nang bahay sa lunch mo. Basta, aargaan mo ang ate ko ah. Wow, salamat. Oo naman, hindi hindi ko siya pababayaan. Sa mga mata niya nakatitig si Vlad nang sabihin ng mga salitang yun, kaya halos himatayin siya sa kilig. Pinili na lang niyang kumalma. Hindi naman siya sigurado kung sinasabi lang ba ni Vlad yun dahil kaharap nito ang kapatid niya. Pagkatapos ng tanghalian nila, nagpaalam na si Melvin at magsusundo pa daw ng girlfriend kaya silang dalawa ngayon ang magkasama sa mall. May bibilhin ka ba, Melrose? O wala naman. Ikaw? Bili kaya tayo ng bago mong damit. Damit? May mga damit pa naman ako. Hindi. Kasi may company party Bili tayo ng bago mong dress. Okay lang ba na samahan mo ako dun sa party? <laughs> Magtataka si Lola Amber kapag hindi ako sumama. Kaya syempre, sisama ako. Salamat. Ibinili nga siya ni Vlad ng damit. Kung ang ex na si Dan siguro ang kasama niya ngayon, ipipilit ng lalaki ang gustong dress para sa kanya. Kaso iba si Vlad, Nire-respeto nito ang mga desisyon niya kahit sa pagpili ng mga damit. Okay na ba yung napili ko? Nagandahan ka ba? Oo. Magandang napili mo, Melrose. Kaya okay yun sa akin. Mabuti na nagustuhan mo. Thank you sa pagbili ng damit para sa akin. Natunaw ang anumang alinlangan ni Melrose nang gapangin ni Vlad ang kamay niya Sa yung dinampian ng maingat na halik. Kahit ano, para sa'yo, asawa ko. Mas lalo pa nga silang naging malapit sa isa't isa nang formal lang kinausap ni Vlad ang mga magulang nila tungkol sa biglaan nilang pagpapakasal. Pasensya na po talaga kung hindi ko na po kayo nahintay na gumaling tatay. Sigurado akong madami kayong tanong tungkol sa aming dalawa. Pero isa lang po ang masasabi ko. Mahalaga po si Melor sa akin. At aalagaan ko po siyang mabuti. Dahil doon, nakuha na din ni Vlad ang tiwala niya, pati ng mga magulang niya. Kung titingnan silang magkasama, hindi mo iisipin nagpakasalang sila lang dahil sa bariya at sa lumang pangako nila noong mga musmus pa lang sila. Malaking bagay sa akin ang ginawa mo, Vlad. Salamat at hinarap mo ang mga magulang ko. Matagal ko na dapat ginawa yon. Pasensya na kung natagalan bago ko sila nakausap. Alam ko namang busy ka sa work. Matagal tumitig si Vlad sa kanyang muka. Bakit? Wala lang. Ngayon ko lang na napagtantong tama si Lola. She was right about you. Mabait ka maunawain. Maganda. Ikaw ang pangarap ng maraming lalaki maging asawa. Lihim na naidalangin ni Melrose na sanang katulad niya rin ang pangarap ni Vladimir. Pero imposible yun. Sa araw-araw na magkasama sila sa bahay, ay mas lalong tumitindi ang paghanga ni Melrose sa kanyang mister. Bakit ba kasi kailangan niya pang lalaking to dahil lang sa bariya? Hindi ba pwedeng nagpakasal lang sila dahil sa pagmamahali? Iyon ang tumatakbo sa isip ni Melrose habang naglalakad naman sila ngayon ni Vlad sa park. Nagpasamang lalaking mag magjogging. Vladimir? Sabay silang napalingon ng mga asawa nang marinig ang babaeng yun. Queenie? OMG! Totoo nga ang balita sa mga club. Kinasal ka na? Aya, yeah, Long story. Pero totoo yun. Kasal na ako. Good for you. Claudine is a bitch. Masaya kung okay ka na. Siya ba yun? Yes, uh, Queenie. This is Melrose, my wife. Melrose, friend ko. Friend? Ouch, ha? Fuck buddies. That's what we are. Hindi alam ni Melrose kung anong magiging reaksyon, pero matipid ng ngiti lang ang binigay niya sa si babae. Queen, huwag kang magbiro ng ganyan. Baka maniwala ang asawa ko. Oops, sorry. Silosa ka ba? Kilala ko naman ang asawa ko. Alam kong hindi siya ganon. Mukhang ni-impress si Queenie sa isinagot ni Melrose. Kaya pala pinakasalan mo na siya. Girl, magsuot ka ng helmet ah. O pwede namang hindi. Para makainuman ko ulit siya. Alam mo, may ang over ka pa yata Queenie. Sige na, uwi na kami. Nagpaalam ang dalawa sa isa. Pero parang gusto ni Melrose isa ko ang Queenie na yun. At ipaanod na lang sa si ilog. Parang hindi niya may iisip ko ng masama ang babae. Bigla ba naman itong kinabigang batok ng asawa niya para halikan sa harapan niya mismo? Halatang nagulat si Vlad pero wala sa mukha ng lalaking pagtutol. Alam naman ni Melrose na kahit kasal sila ng legal ni Vlad ay wala pa rin naman siyang karapatang rendahan ng lalaki dahil malinaw na marriage for convenience lang mayroon sila. Kaya kahit sumabog pa siyang parang bulkan dahil sa galit, wala rin namang silbi yun. Kanina ka patahimik. Puna ni Vlad sa kanya bago sila bumaba sa kotse. Napagod lang siguro ako. Galit ka? Habol na tanong ni Vlad sa kanya nang bumaba siyang mag-isa sa kotse nito kahit pa nga nagpauna si Vlad sa pagbaba para sana ipagbukas siya ng pinto. Hindi. Pagkasabi noon, nagmadali na siyang pumasok sa loob. Melrose, buksan mo to. Mag-usap tayo. Wala tayong dapat pag-usapan. Hindi huminto si Vlad. Doon na napayakap si Melrose sa sarili at naluha. Hindi dapat siya umiiyak Naruha at nililamon siya ng selos. Kaya naman kinabukasan, siniguro ni Melrose na proprotektahan niya ng sarili mula sa karisma ng asawa. Pakiramdam niya, mali na basta lang niya pakitunguhan ng malamig si Vlad. Pero sa isang banda, yun na lang nakikita niyang paraan para hindi na niya mabigyan ng maling pag-asa ang sarili. Mahirap nang maging sobrang close silang dalawa at baka tuluyan pa siyang mahulog sa kanyang asawa. Pag gising niya kinabukasan eh, Isang mister na busy sa kusina ang natatna niya. Good morning, Melrose. Oh, bakit nagluluto ka? Gusto ko lang. Baka naman kasi sabihin mong marunong akong kumain. Hindi mo naman kailangan gawin yan. Huwag ka nang kumontra. Hindi ka kumain kagabi. Hindi na kita pinilit lumabas sa kwato mo kaya kailangan mong kainin tong niluto ko, okay? Okay. Eh, hindi ka ba malilate sa trabaho? Nagpaalam ako kay Lola na hindi mo na ako papasok. Bakit? Para kasi nagtatampong asawa ko eh. Ako? Bakit? May iba ka bang kakilalang pinakasalan ko? Vlad, eh hindi mo naman kailangan gawin to eh. Nakapagpaalam na ako, tsaka may surprise ako sa'yo. Surprise? Oo, oh, basta magdala ka lang ng chanelas. Hindi niya pinahalatang excited siya, pero hindi na matahimik ang puso niya sa sobrang excitement. Nagulat na lang siya nang dalhin siya ng asawa sa isang maganda at malawak na beach resort. Magdadaga tayo? Eh, hindi ko alam. Wala pa man din ako na baon. Okay lang. May dala naman sila. Sila? Surprise! Napalingon na lang siya sa pinanggalingan ng masasayang boses. Naroon ang pamilya niya, pati na si Lola Amber at si Nanay Flora. Hala! Hindi mawala ang ngiti ni Melrose. Unang beses yata yun na makakapag-outing silang mag-anak. Ngayon, extended na ang pamilya nila dahil sa asawa niya. Thank you. Panay usal niya ng pasasalamat sa lalaki habang nasa hapag na sila. Tahimik lang ang kapatid niyang si Mickey habang nakatingin sa kanilang mag-asawa. Salamat na mat natuloy na tuloy na plano mo anak. Masayang-masayang sabi ni Tatay Pablo habang tinatapik si Vladimir. Eh, may isa po kasing babae dyan na nagtatampu eh. Ni ayaw akong pakinggan mo paliwanag. Kaya ba hating gabi na kagabi, eh. abala ka pa sa pambubulabog sa aming lahat matuloy lang to? Sigunda ni Nanay Flora. Pasensya na talaga kung naabala ko kayo kagabi. Kaya sobrang thank you nakapunta kayong lahat. Sino ba namang hindi sasama sa imbitasyon mo kuya? Ang ganda dito sa resort na to, libre pa. Mag-aambag na lang ako sa drinks. Hindi na. Celebration natin to bilang pamilya pagtapos ng kasal namin. Wala doon sila nanay at tatay kaya sobrang nahihiya ako na ito lang magagawa ko sa ngayon. Pwede naman kuya na mag-renew kayo na atin ng vows eh. Nakita niyang lumapad ang ngiti ng asawa niya sa sinabi ni Melvin. At ito na namang puso niya. Umaasa na naman na sa kabila ng katotohan ng pinakasalan siya ni Vlad para hindi mawala dito ang lahat. Eh may posibilidad pa rin na mahulog ito sa kanya. Katulad na lang ng kung paano siya napapamahal dito. I like that idea. Nako, tigilan niyo muna ang gastos Melvin. Ang nanay Gwen ngayon. Tama si nanay. Tsaka hindi naman na kailangan ng renewal of vows. Hindi ba't fixed marriage yung naman ang mayroon kayo? Napalingon ang lahat kay Mickey. Oh, bakit ako tinitingnan ng ganyan? Ate, alam kong pinakasalan mo si Vlad dahil sa bariya na nahalungkat ko sa mga gamit mo. Ang mula nang makita ko yon sa mga luma mong gamit, na bago na lahat sa bahay. Doon ka nagsimulang magkapera. Ano bang sinasabi mo, Mickey? Naiirit ang sabi ni Melvin sa kapatid. Di Di ba? Nakakagulat naman talaga na bigla na lang nagpakasal si ate sa bilyonarang gumasto sa operasyon ni tatay. Iyan naman talagang totoo eh. Bakit parang ako na naman ang kontrabida dito? Ang nakakatawa lang. Paano pala kung ako talagang may-ari ng coin? Ay di akong pakakasalan ni Vlad? Lalayo na muna siya sa si Melrose sa kahihiyan dahil pati ang mamagulan niya ay nakatingin na sa kanila nang bigla siyang pigilan ni Vlad. Nakakapit na ito ngayon sa kamay niya. Mickey, I know, it's so fascinating to learn that these things can happen. Kahit ako, hanggang ngayon, hindi makapaniwalang ikinasala ko sa ate mo na sobrang mapagmahal sa pamilya. Ako, na walang ibang mahal kung hindi ang sarili ko at si Lola, na kaya palang magmahal lang katulad ng ate mo. Kaya nga gusto kitang pasalamatan dahil doon. Alam mo ba kung bakit nahulog agad ang loob ko sa kanya? Dahil sa'yo. Inisang nakasulat sa mukha ni Mickey, pero nagpatuloy si Vlad. Hindi ka dapat imbitado dito. Akala mo ba hindi ko naririnig sa CCTV sa bahay ang mga sinasabi mo sa asaw ko kapag siya lang mag-isa doon? Naririnig at nakikita ko sa CCTV ang bawat galo sa bahay. Kaya nalaman ko na kahit itrato mo siya ng hindi maganda, inuunawa ka niya kasi ate mo siya. Mahal ka niya. Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit siya ganun. Kasi kahit sino, mahihirapang tanggapin ang mga salita mo. Look at you, calling out her bad decisions. Bakit? tama ba lahat ng desisyon mo sa buhay? I mean, hindi ka rin naman perpekto ah. Kaya bakit mo huhusga ng relasyon naming dalawa? Vlad, pigil ni Melrose sa sawa. No, I wanted everyone to know. Mabuti't it binanggit ni Mickey. Hindi ako nakikipag-away sa iyo ha. Gusto ko lang nirespeto mong asawa ko. Ang ate mo, tal deserve niya yung sa lahat ng pagmamahaling ibigay niya. At siguro nga, sa ganoon kami nag-umpisa ni Melrose. Pero gusto kong malaman niyong lahat na totoo na itong nararamdaman ko para sa kanya. Gusto kong malaman mo Melrose. Babe, may bariya man wala, pakakasalan kita. Mamahalin kita. Nay, tay, kung papayagan niyo po ako ulit, gusto kong pakasalan si Melrose isa pang pagkakataon. Ngayon ako naging ganito kasaya at kakontento sa buhay. Yung araw-araw ko siyang nakikita. Excited akong laging umuwi sa bahay dahil alam kong naroon siya at naghihintay para sa akin. Walang kayamanang katumbas ang pakiramdam na yun. Kaya please po, payagan niyo akong pakasalan ulit ang panganay ninyo. Kilig na kilig si Melvin habang nakayakap na kay Nanay Flora at Lola Amber. Eh kung yun din bang ang gusto ni Melrose anak, hindi naman kami tututol ng nanay ninyo. Ang planong pamamahiya ni Mickey ay bumalik sa kanya. Pero imbis na batuhin din ng galit ni Melrose ang kapatid, ay kinausap niya ito ng maayos. Eh, hindi ko alam kung anong gusto mo mangyari sa dinner kanina. Pasensya ka na kung nasaktan ka sa mga sinabi ni Vlad. Alam mo ba kung bakit ko yung nagawa? Kasi inggit na inggit ako sa iyo, ate. Ikaw ang paborito ni tatay. Lahat ng ginagawa mo, kailangan tularan namin. Nakakapagod ng maging kapatid mo. Palagi nilang nilang sinasabi. Bakit si Melrose ganito? Ikaw ganyan lang. Naririndi na ako. Kahit sa ang aspeto, panalo ka eh. Miki... Wala namang paligsahan sa paggita nating dalawa eh. Kapatid kita. Mahal kita. Sa totoo niyan, naiingit din ako sa'yo kasi paborito ka ni nanay. Pero okay lang kasi gano'n naman talaga ang mamagulang eh. May kanya-kanyang paborito. Pero sana huwag mo na akong tingnan bilang kakupintensya mo kasi ang buhay hindi naman yung contest eh. Kung may premyo man, maniwala ka. Ibibigay ko pa para sa'yo. Hindi kita kakalabanin. Gusto ko parehas tayong manalo. At yung tungkol sa asawa mo, gusto ko lang naman na gawin niya lahat para sa iyo. hindi sa gusto ko kayong mahirapan. Gusto ko magpakalalaki siya para sa pamilya mo. Huwag mong akuin lahat, hmm? Umiiyak pa rin ang kapatid niya nang tumatango sila sa kanagyakap. Napangiti na lang si Vlad sa nakita habang ang iba nilang kapamilya ay nagkakasiyahan. Nakatanaw lang siya sa asawa niya na inaalong kapatid nitong mukhang nasaktan sa mga nasabi niya. Pero hindi siya nagsisisi, dahil sa wakas, nasabi na niya dito ang dapat nitong malaman. Ngayong magkatabi sila sa kwarto, hindi na niya itinagong matagal na niyang gustong gawin. Mahigpit nang niyakap si Melrose. Vlad? Saglit lang. To totoo bang lahat ng sinabi mo kanina? I hindi ba yon palabas lang para sa pamilya ko? Siyempre hindi yun palabas. Matagal ko nang pinag-iisipan yun, Melrose. Nag-iisip ako ng mas magandang paraan para masabi ko sa'yo ang nararamdaman ko. I know I had to say it in front of them. Mahalaga sa'yo ang pamilya mo. Kaya gusto kong pati sila alam ang tunay kong intensyon sa'yo. P Pero si Queen, may lahing Australia ng babaeng yon. Normal lang sa kanya at mga kinalakihan niyang kultura ang nanghahalik ng kaibigan. Walang ibig sabihin yon. Huwag ka mag-alala. Simula ngayon, hindi na ako magpapahalik sa kanya, okay? Ibig sabihin, tayo na talaga? Nakapirma ka na sa marriage certificate. Kaya wala ka ng kawala. Unless, may iba kang gusto at hindi mo talaga gustong makasal sa akin. Ano bang sinasabi mo? Gusto kita. Sa ikli ng pagsisama natin, nakailala na kita ng lubos. Vlad, lahat ng pati ng pagkatao mo, kamahal-mahal. Hindi ka perfect pero totoo ka. At yun ang gusto ko sa'yo. I'm glad to hear that. Babe... Will you marry me again? This time, we'll make it right. Tumango si Melrose. Isang simple at masayang beach wedding ang naganap ng linggong yun. Hindi masyadong magarbo ang disenyo ng kasal dahil mas mahalaga lang na natali sila ulit sa matrimonyo ng kasal sa harap ng mga taong mahalaga sa kanila. Nakahabol sa wedding ceremony ang best friend niyang si Hazel. Humingi na lang siya ng tawad sa kaibigan dahil may pagbibigyan na siya ng bulaklak niya sa kasal, si Mickey. Pagkalipas ng dalawang taon, nagkaroon na rin si Melrose ng sarili niyang food business. Mas patok ang siopa at siomay niya dahil masarap magtimpla ang brother-in-law niyang si Nono. Naaasahan na niya ang kapatid niya at ang asawa nito si Negoso. Kaya naman, bumibisita na lang siya sa shop lalo pat malapit ng kabuanan niya. Ate, dapat di ka na nagpunta eh. Dinala ko na lang sana yung kopya ng inventory sa bahay. Okay lang, Mickey. Kailangan ko rin kasi maglakad-lakad. Ay baka matagtag ka naman. Ang daming order sa ate. Sabi ko sa inyo eh, kailangan ang nono ko ng chance. Mabuti na lang mabait ang kuya Vlad mo. Kaya nga eh. Heto ate oh, kumain ka muna. Salamat. Habang gumunguya siya ng pakwan na ibinigay ni Mickey, ay bigla namang tumadyak sa tiyan niya si Carrot. Iyon ang fetus name na ibinansag ni Vlad sa anak nila dahil sa obsesyon niya sa Carrot nung naglilihi siya. Ate, ayos ka lang. Si Melvin na nakapuna sa kanya dahil abala na si Mickey sa pag-estima ng mga kliyente na gustong maging reseller ng produkto nila. Sumipa eh. Napakalakas. Sige, suglit. Saan ka pupunta? Tatawagan ko si Kuya Vlad. Ano ka ba? May meeting yun ngayon. Baka mas torbo. Ano bang pinagsasabi mo ate? Kahit anong busy nun, gagawa yun ng oras para sa'yo. Diyan ka lang. Napapikit na lang siya ng marinig ang bunso nilang kausap ng asawa niya sa phone. Halos 15 minutos lang yata nakalipas. Nasa tabi na niya ang asawa niya nagpaliban na naman ng meeting. Sabi mo, importante yung meeting dahil investors yon. Oo nga, pero mas mahalaga ang pamilya. Nakipag-fist pa muna si Vlad kay Melvin nang magkita ang dalawa. Thanks bro. Wala yung kuya. Ano, dalhin na natin sa atis sa ospital? Lalabas na ba si Karot? Kanina ang likot ni, biglang hindi na naman, pero sumasakit na ang balakang ko. Hindi na siya nakapagsalita pa ng buhati na siya ni Vlad. Pagdating nila sa ospital, nagli-labor na nga siya. Ang kanyang supportive na asawa, kahit nakasuot pa ng kurbata ay eh, hindi naawat ng mga nurse. Ipinilit nito ang mga anak siyang kasamang asawa sa loob ng delivery room. Naiilang man, eh, pero pinalakas si Vlad ang kanyang loob. Paulit-ulit siya nitong hinalikan hanggang sa ang sakit ay napalitan ng ginhawa nang madinig na nila ang iyak ni Carrot. It's a healthy baby boy, anunsyo ng doktora. Ibinigay sa kanya agad ang bata at sabay silang naiyak ni Vlad ng makitang maliit na sanggol. Itinapat niyang dibdib sa labi ng anak niya at ganoon na lang ang tuwa nila nang makitang matakaw si Carrot. Anak, tirahan mo naman si daddy. Tinawanan na lang ni Melrose ang asawa. Thank you, babe. Thank you for completing me. Ikaw ang sa akin. I love you. I love you too. Mamaya, sundan na natin agad si Carrot ha. Loko, bigyan mo natin siya ng pangalan. Okay na yung Carrot. Sira ka. Magagalit si Lola Amber. Ay, mas ikakagalit niya kung ako magbibigyan ng pangalan. Ambrosio lang naiisip ko eh. Aliw na aliw siya sa asawa niya ang daming entry na joke sa araw-araw. Ah, -araw. oh, sige na, ako na lang magpapangalan. Tandaan mo ah at ikaw ang pasusulatin sa baba. Ang pangalan niya ay Victor Mackenzie. Victor Mackenzie? <laughs> Victor Mackenzie Natividad isgara Perfect. Akala ni Melrose ay nasunod nga ang gusto niya. Pagtingin niya sa birth certificate ng anak, etong nakasulat. Victor Mackenzie Ambrosio Natividad isgara Pasalamat si Vlad at mahal na mahal niya ito at si Lola Amber kaya hindi na siya nagprotesta pa. Dito na nga po nagtatapos ang magandang story ang handog namin para sa inyo. Hanggang sa susunod po nating storya, dito lamang sa Gina Jed Stories.